Ang food trip. Masaya sa una, masarap sa simula, pero habang tumatagal, nakaka-high blood na. Nagbabalik ang inyong daldalerang atletang isang taon na. Isang taon nang tumatakbo, DJ Marathoni. Trip natin today, syempre, minsan ba napapatanong ka sa sarili mo, kailan mo nga ba huling naibati yung asawa mo? O kaya yung jowa mo, yung special someone ng happy anniversary. Minsan kasi, ang ang dami-dami kasi gustong sabihin yan, tuloy nabubulol. Minsan kasi, going back, minsan kasi may mga oras o panahon na talagang sobrang busy natin, hindi natin nagagawang batiin. Minsan nga nakakalimot ka na, B. Tingnan mo, anong date ngayon? August 5, 4:32. Baka mamaya nagse-celebrate kayo, hindi mo alam. Bakit? Iba na kasi yung kinakausap mo, B. Pero ito na nga. Trip mong mag-celebrate ng anniversary, di ba? Share ko lang, alam mo, ako nga, coming from a 7-year-old relationship, natatandaan ko yung unang anniversary namin. Yung unang anniversary namin, syempre, wala pa kami masyadong budget noon. Mga 15 years old, tapos siya 14 years old. Tapos during that time, talaga namang natatandaan kong hindi talaga kami kumain ng hapunan kasi wala kaming perang pang-ambagan. Ang ibinigay niya po sa akin, kwintas. Kwintas ng makita-kita ko, medyo may kalawang na. Pero at least, di ba, naalala. Kaya ikaw, minsan kasi yung mga simpleng effort, hindi mo napapansin. Yan lang din yung mga makakapagpasaya dyan sa kasama mo. Okay lang kahit magkano ba yan? Yung nabibili sa Silverworks? Magkano yung 250? O kaya bumili ka ng relo na worth magkano? Yung gold, kunwari, sa halagang 100. Pwede na yan. Ang mahalaga na alala mo. Well, kung medyo, medyo kagaya kita na bida-bida. Kaya yung gusto mo ng medyo bonggacious, sabi nga ni Cole Hiala. Well, mamaya. Bibigyan kita ng ilang mga trip kung saan pwede mong ma-celebrate ang inyong anniversary nang hindi lang basta kain-kain, B. Dapat healthy rin, okay? Siya. Diyan ka muna. Kumain ka muna at uminom ka ng mainit na kape, lalo na ngayon, masarap ang panahon, malamig-lamig. Tapos magtira ka ng kaunti, pang uwi kay Mrs. Tandaan nyo, anniversary nyo ngayon, B. Anyway, here's another song brought to you by... Naku, paborito ko to Ang lakas nito, Gen Z. Naku, sabayan mo Ito, perfect na perfect. Here's another song brought to you by Glock 9 featuring Flo G. Bahay Yugi-Yugan. Metro's #1